Pinaghahandaan na kan Tabaco City Bureau of Fire Protection ang sa indang pinagigibungon yan na fire drill tanganing makaukod ang mga empleyado kan City Hall kan tamang paggamit kan fire extinguisher. Sa ngunyan mga tugang, sigun sa naging payag ni City Fire Marshal Senior Inspector Edgar R. Tanyahora Jr. sa inday ning gigibuhon tanganing makatabang sa mga kaymanwa po niya to digdi po sa syudad kan. Ito po, ang purpose po nito ay to aware also yung ating mga government employee doon po sa City Hall. At hindi lang po tayo nagkakandak ng fire drill doon sa mga private establishment, but also doon po sa ating mga government establishment. Since nga po marami tayong mga incidents na nangyari katulad ng po sa Santo Domingo, so kailangan din po nating i-aware yung ating mga government employees para po maiwasan natin yung mga ganoon pong insidente. Okay. Sir, sa ganito pong fire drill, ano po ang sabi nga maitutulong ng mga kababayan natin dahil lang po sa parang ang ginagawa po ninyo is practice just in case na mangyari po ang sunog? Yes po, tinuturuan po natin sila kung saan po sila dapat na pumunta or dapat mag-evacuate. Tinuturuan din po natin sila kung saan po ang tamang exit. At most especially po, tinuturuan natin sila kung paano po gumamit ng fire extinguisher. Yan po ang number one na purpose natin dyan dahil karamihan po sa ating mga kababayan ay hindi po marunong gumamit ng fire extinguisher. So, tuturuan natin sila after ng evacuation nila, tuturuan natin sila kung paano gumamit ng fire extinguisher. Okay. Parteng mensahe po para sa ating mga kababayan ngayon pong araw na to. Since na fire prevention month po tayo ngayon, lagi lang po paalala ng Bureau of Fire Protection na maging alerto po tayo, always think fire safety doon po sa ating mga household at lagi po sana tayong ligtas sa buong buwan po ng March. Okay. Thank you very much po, sir, and mabuhay po kayo. Good morning, sir.